Yo, what's up? It's your boy, Mr. Gray, Ride with Sean. So, andito tayo ngayon, nagbabalik. Good morning, guys. So, ngayon, nagagawa ulit tayo ng isang review sa ating motor na si Mr. Gray. So, nandito siya ngayon sa ating likuran. Nakikita nyo? Alright, so, we're going to have a review about sa ating muffler or sa ating canister. Iyon na yung ating Akrapovič, which is ang ating napilagay. Ayan siya, guys. So, i-review natin with silencer and also without silencer. So, sa mga naka MIUI 125 dyan or MIUI 125S. So, let's go. Sa mga gusto magpalagay, shoutout Akrapovič muffler. All good. So, let's see, guys. For the information lang, no? So, itong ating canister, ayan, it's a 345 length, yung haba niya. At, syempre, yung pinaka sa tubo niya is for about 51mm also. Yung pinagpapasukan dun sa elbow. So, ayan siya, no? Start natin sa with silencer muna, no? So, start natin. Okay. Let's start. Naka-stand. Alright. With silencer. Akrapovič. With silencer. So, yan ang idle time. Or I mean, habang naka-idle, ganyan ang tunog niyan. So, let's try natin siyang i-rev. Okay. Alright, so with silencer po yan, guys. Pero okay lang, hindi siya ganun kalakas. Sarap pa rin sa tenga. Alright, so let's go naman sa open 5 or yung tatanggal natin yung silencer. Okay, all good. So, natanggal na natin yung silencer nya, no? Or yung tinatawag na DB killer. So, ayan yan. So, let's try naman ngayon na subukan ulit na wala siyang silencer or yung DB killer. So, naka-open pipe siya. Makikita nyo. Ayan siya. Pero, hindi advisable ng open pipe, no? So, pero, para for your information lang at marinig nyo. So, mas wear earphones or headset, no? Para mas maganda yung sounds natin. So, let's start it, guys. So, stay tuned, alright? Hold on. Start it natin. Once again, Akrapovič without silencer. Alright. I-rev natin. Okay, so kayo ko naririnig niya ba ako, pero i-rev natin, no? So once again, Akrapovič without silencer. Rev. Titanium yan, guys, titanium.
salamat ulit. Hope na nakatulong at nakapagbigay ng kaalaman. Sa mga gusto magpalagay ng Akrapovič Hexatip. Alright, so Muffler. So once again, please support my YouTube channel, Ride with Sean. Also my Facebook page, Ride with Sean. So good vibes, ride safe, take care always guys. It's your boy, Ride with Sean.